lalagay dito. Sa camera, sa camera. Oh my God! Okay, ganun ka. Oh my gosh, baka malaglag. Ivy, nandito na ang group. Anong group? Oh my God. 26. Nauna pa kasi. Ay, grabe. Dapat ikaw nandito, Mac. Nandito tayo nakatok na. Ikaw nandito. Paano talaga ipatayo sa tila? Dahan-dahan para sure. Hindi na siya gumagalaw. Guys, dahan-dahan para sure. Ganun pa, shake Sarah, kami. sayang yan. Kayo ang una makakatikim ng Sarah, sayang yan. Shake ka siya, May. Oy, yung kamay mo. Lakihan mo lang. Alisin mo yung kamay mo, alisin mo yung kamay mo. Ayan. Oops, oops. Oh, sakta, Mac. Kaya. Dapat nga mapunta. Hoy, dito na magsaswak. Okay, malapit na sa'yo, Charmaine. Mapapasubo ko nito. Nalaglag na yan. Nabala si Bad. Malapit na. Okay na.